maraming salamat Mr. JV Salvadera, ang ating magiting na boses sa ating as a arena announcer dito sa ating Ako Bicol Cup. And ayan, for Mercedes, starters natin, Harold Lopo, Jason Carrascal, Kian Asutilia, number 27, Jerome Ramos, number 41, JP Lanzaderas. And para naman sa kupunan ng Basud, we have JV Barrecho, Ian Belawan, Lawrence Romero, Ojimel Ojerio, and Jefferson Fabricante. And both teams ay wala pa rin pong puntos sa mga oras na ito. Barbecho launches a triple, wala. By the way, magandang gabi Pilipinas, hello world, Diyos maray na banggi, mga kasurugtang Bicolano. Ako po si Kapa Morgan, kasama pa rin, siyempre, ang walang iba, Coach Paul Sepe. Magandang gabi, Coach. Magandang gabi, Kapa Morgan, and magandang gabi din po sa mga nakasubaybay sa atin sa ating mga social media platforms. Ito, laban ng home team, Team Basud against Mercedes, partner. Opo, ang Mercedes ay nanalo na against sa panalo naman kanina na kupunan ni Jok Bellarmino at Julius Tiburcio na San Lorenzo Ruiz na ayon umuwi ng mas masaya kumpara sa kanilang nakatunggali na Talisay. And again, itong Mercedes yung unang nakatunggali ng mga taga San Lorenzo and sila yung winner sa una nilang tapatan. Ang Basud naman coming out of a loss from the much bigger and mightier team na Team Daet na maglalaro naman mamaya sa third game. So Yes. sino ang mananalo sa dalawang kupunan na ito dito sa ating second game ng ating triple header sa ating day 3 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte? Ayan si Ian Belawan ang unang pumukol para sa labang ito from Team Basud. And there you go, Lanzaderas. That's JP Lanzaderas missing on that one. Nasa Basud ngayon ang bola. At ayan, talagang maririnig mo ang third man dito. Napipil natin ang third man dito sa loob ng Basud Sports Complex, Coach. Yes, partner. So talagang excited ito mga taga-Basud dito sa team nila na makasungkit nila ng kanilang unang panalo dito sa Ako Bicol Cup Camarines Norte League. Pero itong Team Mercedes ay hindi magbabackdown to, lalo na nakaungos na sila dito sa competition na ito. Tama, mas kumpiyansa na sila, kumbaga. Barbecho using the board, yes! Yan po si JB Barbecho, one of the standout players nitong Team Basud. Isa sa talagang pumukol sa kanilang laban against Daet, although they fell short. Pero maganda yung naging performance doon ni JB Basud. Barbecho. Yes, partner. This JB Barbecho guy, talaga napakaganda nung pinakita niya. Kaso, they came up short on that game, partner. Imagine, JB shot 100% on the 2-point line in that game, partner. Wow! So talagang mas nakaka-excite yan na information na yan na natanggap ko galing sa'yo. Ayan na naman si JB Barbecho. At dalawang malaking mama, Carrascal and Ramos ang nasa harapan niya. But he was fouled. And the ball will be with his hands right now at the free throw line. Kanina, partner, no, sinasabi natin sa unang game, mga medyo may edad. Ito naman dito sa Team Basud naman, halos kung makita natin mga young guys, mga young guns ang nandito. Compared mo dito naman sa kanilang katunggali. Mga kuya dito naman sa Mercedes. Oo, yung si JB Barbecho, 26 years old yon. Samantalang dito naman sa kupunan ng Mercedes, si JP Lanzaderas, yung tumira ay 35 years old. Romero using the board, short. Barbecho, wala, pero Romero got the offensive rebound and he was fouled. Ayan. Grabe yung hiyawan dito, partner. Oo, halos hindi tayo magkarinigan. Grabe. Kaya mga kasarog, pasensya na kayo kung minsan napapasigaw po kami dahil talagang halos hindi namin marinig ang isa't isa because of the noise here inside the jam-packed Basud Sports Complex. Romero misses both. Lopo na with the ball for Mercedes. Binibigay kay Ramos.
Number 24 to balik kay Ramos. Ramos penetrates. Naagaw ang bola ni Ojimel Ojerio. Yes! Ojimel Ojerio was the best player last time. And good thing dito sa mga taga-Basod, partner. They're pushing that ball every time they get it. Ojimel wasn't the best player kontra Daet. It was, sino ba yung naging best player doon? Of course, from the winning team. Yes, partner. Pero nagpakita siya ng mga gagandang plays dun sa larong iyon, partner. Para siyang si Romero kanina. Romero kanina. Yes, partner. Ganun ang laruan niya. Stands about 5'11". Barbecho! Look at that! He knows how to, create some shots. Kahit medyo na-outbalance siya, nami-maintain niya pa rin yung kanyang poise to make that two-pointer. Yes, partner. So, I think that this JB Barbecho guy talagang kahit sa ganyang edad, partner, siguro sanay na to sa mga laruang ganito. Oo. Kaya medyo yung composure ng bata, talagang hindi mo matatawaran din. Kahit malalaki yung katapat niya dito sa game na to. Oo, this guy stands about mga 5'5". Yes, partner. So, kung Matangkad ako sa kanya kasi I stand 5'6". Yes, partner. So, kung makikita natin, medyo talagang medyo may kaliitan to. As we take a look sa ating screen, yung Team Mercedes and Konsehal Jude Hernandez, Councilor RJ Salalima, si Cons Princess Balane Turalba nandito rin, and of course Cons Carlo Palmero, and yung manager nila na si Arwin Segundo. Maraming salamat po. Yes, happy viewing for po sa gracing the inyo occasion. lahat, mga councilor natin. Very excited din dito sa team nila na naglalaro ngayon. Of course. Okay, and right now it's Mercedes ball. Hindi pa sila nakakaskor dito sa labanang ito. And ayan pa, natawagan ng traveling itong si JP Lanzaderas. So Mercedes still looking for that first bucket. Samantalang itong mga nasa home team ay nakakasyam na. Ojimel in heavy traffic and he was called for a traveling. Ito na, may chance na ang mga taga Mercedes na makabuslo. Mandak to number 8 and a floater. Alright, that's Harold Lopo mula kay Jason Carrascal. Romero. And there you go. The second bucket for Ian Belawan. And Mandak was fouled, throwing that three-point shot away. He was fouled by Romero. Grabe, partner. Yes, partner. So, yun kanina, partner, so mapansin natin, coming from a timeout, itong Team Mercedes, they opt to play man-to-man defense. Siguro to prevent this transition nitong mga taga-Basod. Oo, and good observation, Coach. And let's see kung anong magiging epekto niyan sa kanilang katunggali. In the meantime, unang tira ni Mandak, sablay. Pangalawa, pasok. At meron na naman tayong timeout. Kupunan ng Basod ang tumawag ng timeout. Ano sa tingin mo ang kanilang mga i-adjust kahit na nga sila yung leading so far in this at the start of this ball game? Yes, partner. So siguro, partner, nakita ng kanilang coach na si Coach Roderick na nagpalit ng depensa itong Team Mercedes. So I think they will set a play for a man defense to better execute dito sa kanilang front court. Kasi kanina, kung makikita natin, nung nagman ang Mercedes, kung makita natin nung na ibigay kay Ojero yung bola, ball hog siya.
So ang gagawin dapat nila, dapat i-rotate nila yung bola na yan and para mabasag yung man-to-man defense na yan. So sabi mo nga kanina earlier sa ating first game na basketball is a game of countering Yes, the partner. opponent. And they must counter as early as now ang ini-impose ng Mercedes na man-to-man defense. Yes, partner. So kaya lang, partner, on that sequence, that's a bad, coming from a timeout, turnover yung Basod. Muntik pang makascore itong Mercedes of a transition. Buti na lang na Paul ni Salcedo, itong number 8 guy na si Lopo. Pero maganda ang tira ni Harold Lopo sa free throw line. Yes, partner. So very, isa din to sa mga consistent player dito sa Team Mercedes, partner. Oo. And we have new players. We have the number 27 guy for Mercedes, Jerome Ramos. New player ito eh. And so as the number 21 guy, Steven Flores, who's now on the floor, wearing jersey number 41. Bago din siya dito sa Mercedes. Ang hinahanap ko dito ay si Orihola. Mukhang di ko nakikita, pero sige, we will investigate. Mamaya. Ayan, Lopo with a steal. And with a layup. So makikita kaagad natin na iba ang pinapakita nito kaagad nitong si Lopo. May katapat na itong si Barbecho for Basod. Meantime, Fabricante nahirapan doon. Pero, ayun, it will be Mercedes ball. Mandak with the ball right now. Stops and pops. Yes! Yon, partner, tingnan natin. Kanina, pumuposisyon si Fabricante sa gitna, hindi nila binibigyan. Yan ang gusto ng trap. Papuntahin ka sa gilid. Fabricante. Almost making that one. George Brett for the rebound. Pero mukhang malamya. Hindi pa umiinit itong si George Brett. So makikita natin, iba yung nagiging pressure nitong trapping defense na ina-apply ng mga taga-Mercedes. Oh! Knockout shot! Pero, sorry, miss lang. Now it's Harold Lopo with the ball. Hesitates. Gives it to Flores. Flores misses. Ano sa tingin mo? Minadali yung tira. Napakamadali nung tira, partner. Kick out, swing ball, may tao sa corner. That's the best shot. Okay, so we will see kung talagang ganun ang tirahan itong si Flores. Kung ganun talaga ang mga tira niya from the outside. Right now, it's Barbecho. JV Barbecho. At merong unsportsmanlike foul. Kanino kaya itatawag yon? So the signal of the referee, partner, is sportsman-like Oo, foul. They will unsportsmanlike foul. titingnan ng mga referees natin kung ano talaga nangyari doon, partner, sa sequence na yun. So far, partner, kanina. Pagka ganyan ba na natawagan na lang sportsmanlike foul after this review, final na yon or pwede din lang ibaba yung anong tawag diyan, yung verdict? So I think, partner, ang anuhin lang nila doon is kung ano talaga yung pangyayari, partner. Pero I think final na yung final yun kasi tinawag niya eh. I think 'di ba kadalasan ang foul pwede nating i-upgrade pero hindi tayo pwede mag-downgrade sa kasi tinawag niya. Pero we'll see, partner, kung ano magiging decision ng ating tech team sa technical team sa sequence na yon, partner. Okay, from the technical committee. And right now we're taking a look at these beautiful and handsome people ng Basod Sports Complex. I'm sure na karamihan dito siyempre mga taga-Basod dahil napapalaban na naman ang kanilang kupunan. Again, Basod is looking for their first win after that loss from Daet sa ating day 2. And ito namang Mercedes ay nanalo na against San Lorenzo Ruiz sa kanilang last outing. So, well, it's going to be an exciting ball game, and na-experience natin yan ngayon. And halos ilan na lang, dalawa na lang po ang kalamangan nitong mga nakauna na Basod na hinabol naman nitong mga taga-Mercedes. And right now, si Mandak, after that unsportsmanlike foul,
ay magpi-free throw. So, tiningnan lang nila yung gravity, partner, yung nung Anspo. Kasi hindi mo naman pwedeng i-downgrade yun eh. Tama, tama. So, And Mandak making the first one. and just like that, partner, isa na lang ang kalamangan ng Team Basod because of that full court press na pinapakita nitong Team Mercedes. Oo. And again, sabi mo nga, basketball is a game of countering, so they must counter this one. Mandak short on that three-point attempt, pero nandun si JP Lanzaderas. He can make those kind of shots, partner. Mandak once again using the board. No. Right now it's Basud. Or Basud. Ojerio misses. Pero nandun ang isa sa mga veteran player nila, si Tagalog Jr. for that putback, and he was fouled, kaya he will be throwing 2 free throws. That's a good aggressiveness, partner, on this player, Tagalog Jr., partner. Kahit siya yung medyo pinakamatanda sa kanya, nakita mo naman, siya yung rumebound, siya yung rumimran, siya pa naka-rebound on the other end. At ngayon, making the first one sa free throw line. Pero ang tanong ko, partner, magaling kaya mag-English na? We will see. Tagalog. And ayan, Tagalog Jr. making both of the free throws. And right now, number 16, si Kent Lorenzo, may hawak ng bola to Lopo. Lopo now. Inaantay yung kakampi na makaposisyon. Mandak. Double team. JP. To Lopo. Fakes. Inching closer. And yes! That's a good shot from Harold Lopo. That's a good fake, partner, on the part of Lopo. Nakita niya talagang nag-commit sa kanya yung depensa. Oo, tama. And lumapit siya ng konti for that perfect shot. Brett! Making that one also. That's a perfect shot from the wing. Ayun na, partner, unti-unti nang nagigising yung Brett na sabi mo kanina, medyo malamya. Malamya, natutulog pa. Mukhang nabuhayan doon sa 3-point shot made na yon. Pero eto na naman, ang isa sa mga veteran din. This is actually, if I'm not mistaken, the oldest, pwede bang sabihin the oldest guy? Ang pinakakuya sa kupunan ng Mercedes na si Gerald Lanzaderas, 37 years old, still magaling pa sa free throw. Mas magaling pa ata sa akin eh. Mas younger ako eh. Joke lang. Another one, yes. So Gerald Lanzaderas making that one. Magkapatid sila ni JP. Ayan na naman! Alam ni Mandak na nandun si Lanzaderas, kaya ayun! Muntik na! Pero the ball will still go to Team Mercedes. By the way, mga kasurog, ang Team Mercedes, ano ba yung tingin mo yan? Orange ba yan or ano? Yung jersey nila. But I'm sure itong mga taga-Basod naka-red shirt. Naka-red shirt. Lopo. Against Romero. Gives it to number 16 guy for the 3. Nope. Nasa kay Harold Lopo pa rin na bola. They keep it alive. Launches a triple. No! And they keep it alive again. Lanzaderas. Naagawan doon. Eto na si JB Barbecho for 2. Yes. So again, partner, naging patience lang yung Basod kahit 3 possessions, di nila nakuha. Nag-stick sila sa defense nila. Oo. And then, naging maganda yung resulta. Gikil si Lanzaderas doon. Kaya siya naagawan. Brett to Tagalog Jr. And yes, beautiful connection. 20-16, nakakalamang pa rin po ang Basod at 1 minute sa ating relo. Mandak to Harold Lopo. Stops and pops. Nope. Nakuha ni Tagalog ang bola for the rebound. JB Barbecho. Tumatakbo. Ojerio with the right hand using the board. What a perfect shot. Yun, partner, ang magandang ginagawa nitong Basod. They are pushing the ball. Primary offense pa lang. Nakakaget na sila ng basket. So maganda yun para sa kanila. Tama. Clint Lorenzo just
missed from the 3-point line. Ito na naman sa Tagalog. Finds Ojerio with the reverse layup. And yes! For the bucket. Wala tayong timeout na narinig. Yun nga talaga ang paboritong tira nitong si Jerome Ramos. Oh no, that's Steven Flores. At nako dyan po nagtatapos ang ating first quarter action. Woo! Grabe partner, yung palitan ng dalawang team na to. Talagang ayaw mag-back down. What an opening quarter, coach. Simula pa lang. Simula pa lang po yan. And siguro, nagiging mas intense yung laro because of the sixth man, which is the crowd. Dahil, again, home team po ito ng Basud. Yes, partner. Pero, kanina, good thing na na-recognize nila yung trap. Pag ganun ang mangyari, dapat easy outlet palagi para hindi makaposisyon yung trap. Yun ang ginagawa nitong Team Basud kasi every time, made or miss, ang ginagawa nitong Mercedes, tumatrap pa rin sila. Kung ako sa coach, siguro, every made basket lang, we will do a trap. Trapping. Pag wala, baba tayo sa depensa. Ang ginawa ng Team Basud, na-recognize nila yon. Yung mga primary offense nila, talaga ang gaganda ng passing. The likes of Ojero, and ito si Brett, maganda yung mga pasa niya. So, nare-recognize na to ng mga bata ngayon. Kaya maganda ang scoring nila dito sa quarter na ito. So, you were saying na na-counter nila yung trapping defense nitong Yes, partner. as early as needed. Yes, partner. So, yun naman talaga ang dapat eh. If nakakita ka ng trap, huwag ka mag-dribble na mag-dribble. Ang ginawa kasi kanina nila Bardetcho, tingnan mo, naka-dribble, pumupunta sila ng corner. Yun ang gusto ng trap eh. Papuntahin ka sa corner. And then, pag na-double ka na doon, wala na. Nakaka-steal na yung Mercedes, kaya sila medyo nakahabol kanina. Good thing, maganda nangyari doon sa transition offense nitong Basud kanina. Oo. And I think pagka ina-apply yung trapping defense, you need not hesitate, especially when passing. Talagang if you're going to pass, pass it. Yes, partner. So ayun, pasadaan natin yung mga high scorers natin nung first quarter, partner. Sige nga. For Team Mercedes, we have Lopo with 8 points. And for Team Basud, we have Barbecho and si Ojero, partner, with 6 points apiece. Okay. So there you go. Kakapuntos lang nitong si Mandak for Team Mercedes. Jericho Mandak talagang mataas lumundag. At walang katakot-takot. Romero shoots 3. Yes! Oh no, that's a long two. He stepped on the line. Pero, syempre, good shot pa rin yun. JP Lanzaderas. Fall away jumper, no. Rebound Ojerio, and he was fouled by Jericho Mandak. And we have now a report from the beautiful Miss Barbie Floriano. Barbie, please come in. Thanks for that, Kapa Morgan and Coach Paul. Good evening, mga kasurog. We are now on the second game of this day, Mercedes against Basud. At hindi naging maganda ang bungal for Team Mercedes dahil almost half of the first quarter ay 0 basket sila. However, after the huddle ay naka-adjust at nakahabol ang Mercedes, resulting for them to get close sa score ng kalaban. I remember during the opening game, according to Team Mercedes head coach, iniiwasan natin ang pisikalan between matches. Tandaan nyo, hindi apelyido nyo ang dinadala nyo dito, kundi ang pangalan ng Mercedes. Yun na muna ang latest from the side. Now back to the panel. Maganda yun, ano? Hindi yung apelyido nyo ang dinadala nyo, kumbaga yung pangalan nyo sa likod, kundi yung pangalan nyo sa unahan. Yes, partner. So yun ang dapat i-remind natin sa mga player, yung pride na dinadala nila coming into this game. And partner, hindi lang tayo ang nakakita. All over the Philippines, napapanood tayo. So, you should be beware of your actions, partner. Tama, tama. In the meantime, ayun, nakakita ng sunlight itong si JP
Lanzaderas after making that bucket in heavy defense. Ojimel Ojerio gives it to Fabricante. Fabricante, hirap na hirap dahil dito sa malaking mama na bumabantay sa kanya na si Carrascal. Fabricante is one of the go-to guy nitong kupunan ng Basud. Pero right now, he is struggling because of the bulkier guy na umaali-aligin sa kanya na si si Carrascal. This will be a good matchup on Carrascal and Fabricante, partner. Ayan, Lanzaderas. Tulopo, balik kay Lanzaderas for the lefty layup. Oh, what a shot there. That's a sensational shot. Hindi halatang matanda, partner. Oh, 35-year-old dyan, mga kasurog. JP Lanzaderas. Fabricante from Romero. Hits, no. Misses the corner three. And yan, while Mandak is trying to force another transition play, nandun si Romero for the foul. 5-point lead lang po mga kasurog ang hinahabol nitong Mercedes. Ang mga nasa teritoryo na Basud ay talagang mapipil din natin yung kanilang nararamdaman na pressure against this team na Mercedes. And this is well coached, partner. Itong team ng Mercedes talagang maganda rin yung coaching staff nila. Right now, JV Barbecho forces the issue. Ipinigay sa kanyang kakampi na si number 11. Alright, that's Justin Hamito. Okay. Ano nangyari doon, partner? Traveling ang bilis doon ng mga pangyayari. Hindi ko naman nasilayan. Traveling partner ang tinawag kay Mandak. Medyo caught siya dancing in the wrong song, partner. Pero ang rinireklamo ng coaching staff yung foul sa kabila. Kaso unang itinawag yung nasa harap. Oo. Diba tong JB Barbecho talagang matigas ang katawan, ano? Yes, partner. Solid. So talagang Walang takot kung do. Hindi din basta-basta yung bata, partner eh. Oo. Kumbaga sanay siya sa ganyang pisikalang laro. So ang ginagawa kasi nitong Mercedes ngayon, they are playing man-to-man and they are playing physical. Tama, tama. Ayan na, yung man-to-man defense ng Mercedes. Bilawan. Fades, nope. Nakuha ni Kamalang bola. Ano, that's Ramos. Tulopo. That's how you finish on a transition, partner. Pass to the corner, pass to the middle, no rush. So maganda yung pinakita doon ng tatlo na player nitong Mercedes. Hindi sila naging selfish. Bagkos naging unselfish sila during that transition play. Yes, partner. That's a good gesture on the part of Team Mercedes. JB Barbecho, nasa free throw line ngayon. Making the first one for his team na unti-unti nang nahahabol nitong kanilang katunggali na Mercedes. 27-33. 7-point lead now after making that one ni JV Barbecho. Pansamantalang natigil yung ingay ng crowd. Harold Lopo with the ball. Oh, what a miscommunication para sa koponan ng Mercedes. It was a turnover. Barbecho. The ball went out of bounds after the miss of Barbecho, and it will be Mercedes ball. So again, partner, sa ngayon hindi pa nagpapalit ng depensa yung Team Mercedes. Nakaman pa rin and yung Team Basud still sticking on the 2-3 zone defense, partner. Do you think yung man defense nitong Mercedes ay working for them? Yes, partner. May mga instances na nag-work. Yun nga lang,
hindi sila masyadong nagro-rotate on the help side. Kaya kung makikita mo si Bilawan kanina, dalawang tira sa gitna. Napaka-easy basket. Kasi one-on-one, walang help side na iiwan yung depensa. Ayun, we had a beautiful jumper mula kay JB Lanzaderas. And right now, nasa mga taga-baso ng bola, JB Barbecho against Lopo. Easy two for Ojerio. Napakagandang play yun, ano? Napakagandang play, napakagandang read ni Barbecho. And the other end, on the defense side, nakita mo yan, partner, no help side defense. Kaya napakaganda nung lusot nito ni Ojero. Flores gives it to Lopo. Lopo, balik kay Flores sa ilalim. Yes! Nice play also para sa kupunan ng Mercedes. 9-point lead, Barbecho. Fakes, gives it to Fabricante. Fabricante creating some space for himself. And he was fouled. Yun partner, sa tingin ko, yun ang maganda nilang hanapin, si Fabricante. Kasi nasa labas si Carrascal ngayon. Oo. Yung defender niya talaga. So ngayon, ang bumabantay sa kanya, it's either Flores or Lanzaderas na medyo manipis. Medyo manipis kumpara sa kanya. And talagang may tira din ito. May positioning din itong batang ito. Was an NCF Tiger. Yes, partner. First year college. At he stands about mga 6'1 or 6'2. Right now for his second shot. Wala pa rin. Kamal now with the ball. To JP Lanzaderas for three! There you go. Etong mamang to, habang tumatagal ang laro, mas umiinit yan. Malamya yung tira ni Ojerio, pero yung defense naman na pinapakita ng mga nakapula ay pambihira. Kaya lang, they were called for, was that a foul? Last touch. Last touch, okay. So Flores will be inbounding. Bibigay kay Harold Lopo. Harold Lopo being faced by Ian Bilawan. At it's an 8-second violation. Hindi ka agad na itawad yung bola. So it will be a turnover on the part of Mercedes na naghahabol pa rin ng 3 puntos na lang, partner. Yes, partner. Kanina, 9 points yan. Oo. Bilawan to Barbecho at the left wing to Fabricante. Fabricante against the much thinner Flores. And kinapitalize naman itong si Fabricante ang kanyang size against Flores. Although medyo awkward yung tira niya, pero at least nakatira siya and he was fouled. Yes, partner. Yun ang sinasabi natin. They should isolate Fabricante dito sa ilalim kasi medyo manipis nga yung defense ang binibigay sa kanya. So dapat ma-recognize yun ng mga guards nitong Basod na bigyan itong si Fabricante sa loob. Tama, tama. And good thing Fabricante made the shot from the free throw line. Again, ito po ang Ako Bicol Cup Camarines Norte, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa, 38-34. Lamang pa rin po ang home team na Basod. Right now, it's Mandak with the ball. To Ramos, and now to Flores. Balik kay Ramos. Ramos trying to penetrate, pero nakita ang kanyang kakampi na yung number 16. Ayan na naman ang tira na inihahagis ni Flores. Ramos keeps it alive. Flores, another shot from behind the arc. Wala. Eto na, tumatakbo ang mga nakapula. Bagyang nahawakan ni Flores ang bola, kaya it will be Basud's basketball. Fabricante. Nasungkit ni Clint Lorenzo ang bola. It went out of bounds, kaya ayan, baseline throw. Tagalog. Naghahanap ng mapapasahan to Fabricante. And yes! Iba talaga pagka-veterano, no, coach? Yes, partner. So yun na, nare-recognize na nito nila Tagalog.
Ito si Fabricante sa ilalim na medyo mahina yung depensa binibigay sa kanya sa ilalim. So dapat i-capitalize nila yan. Oo. Ayan, for the big rebound, it's Tagalog. And right now, JB signaling na wait. Fabricante, umatake na naman for 2! Oh, almost making that shot. Na-anticipate ko na, napapasok yan, pero lumuwa. Medyo na-excite siya doon Ako na-excite din naman. Napakaliit ng bantay niya. So na-excite. Oo. Hindi siya sanay, maliit yung bantay. Oo. Ayan, Ian Bilawan, may tanga ng bola now. Pinupwersa sa left side. Nakita si Ojerio. Ojerio! Ala, Ohoy na tira! Wala! Na-rebound ni Flores. Flores finds number 24, Asutilla. Oh! And he was fouled in mid-air. Ian Asutilla will be shooting 2. What an exciting ball game we're having here. Under 3 minutes remaining sa ating second quarter. 6-point lead. Maaring matapyasan ito after this free throw nitong si Kian Asutilla. At ayan, coach, may mga nakikita tayong adjustments when it comes to player rotation. So papahingahan muna dito si Fabricante, partner. Oo. At nakita nating ibinalik si Romero. At may bagong guy, number 16 for Basud. It's Gistoni Lopez. Nasa loob na rin. Asutilla missing the second free throw. Tagalog now with the ball. Oh! Lopez making that one kahit medyo wala pang pawis. Nakuha pa rin ni Lopez na maipasok ang bola. Okay, so good thing for this team Basod. That's quality minutes for Lopez. So kailangan talaga niyang pahingahan ito si Fabricante. Once na bumalik si Fabricante, for sure naman pag nakapahinga yan, talaga magpuproduce ng puntos yan sa loob. Once na ibalik ni Coach Roderick. Mandak finds JP fade away. Yes! Yan ang tira niya. Yun nga, sabi mo kanina, iba pag veterano. At saka iba yan, pagka mas tumatagal ang laro, mas umiinit, mas nagiging higher ang percentage niya sa mga tira niya. So yun lang. That's based on my humble observation. Yes, partner. So yan, every foul that Mercedes will be committing, penalty na sila, partner. Oh. So JB Barbecho making the first one mula sa free throw line. Under 2 minutes, 1 minute and 53 seconds po ang nalalabi sa ating napaka-exciting na Game 2 ng ating triple header for tonight sa ating Day 3. Ayan, this is just Day 3 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. Asutilla gives it to JP Lanzaderas. Another 3-point shot. Wala. Medyo short yon. Eto na, umaatake mga nakapula. Barbecho against Mandak. He was blocked. Grabe sa aggressiveness itong Barbecho, no? Grabe, partner. Pero kailangan niya matutunan, partner. Yung aggressiveness, kailangan din minsan makontrol niya. Kasi, diba, one-on-one alam niya. May sumalubong sa kanya, may libreng dalawa. So, dapat ihulog niya yun. Meantime, Flores missing, pero nandun ang kanyang kakampi. Ang number 24 na si Kian Asutilla to save the day for Mercedes. Merong whistle. I think it's a technical foul being called here by our referee. Hindi ko na napansin yung mga action kung bakit tinawagan ng technical foul itong referee ng
That will be, I think, partner on the bench of Mercedes or on the coach. On the coach. Yes, Rather. partner. Kasi sa pagkakita natin, medyo may konting taunting na nangyayari. Yung sinabihan niya, yung referee, dinirekta niya sa referee. While the ball's on play. Pwede niya naman tawagin pag dead ball situation. Pero parang disrespect yon on the part of the referee. Kaya nag-trigger for technical foul. Right now, patuloy pa rin po ang pressure na ibinibigay ng mga taga-Mercedes dito sa mga taga-Basud. Almost, but not quite. In the meantime, sa Basud, ipinasok na po ang isang big man pa nila na si Benedict Timaho, yung number 23. Lopez, nahirapan. And he was called for a foul. Yun, doon kailangan partner mag-adjust itong Basud. Kasi yun na naman, dinidribble na naman nila papunta ng... tinatrap na naman nila, yes, papunta sa sideline. Papunta sa sideline. So, kung alam mo lang, yung sideline na yan, makakatulong pa yan. Kung Talaga. naka-double team yung sideline na yan, Triple team triple yan. team ang mangyayari sa kanya dyan. So, That's the sign of a trapping defense. Talagang i-force ka na mapunta sa may linya yes. so that you will be trapped. And for a trapping defense like that naman, short passes lang. No need to hurry, no need to dribble. And don't hesitate to na-pass palagi. The meantime, 4-point lead na lang po. At eto, may chance pa na matapisan because of the foul committed. I think it's Lopez. Yeah, it was Lopez who was called for the foul. Just Tony Lopez at paika-ika siya ngayon. Mukhang nabalik ko itong si Tony Lopez. Papalitan siya ni Romero. Bilawan papasok din for Barbecho. And George Brett is also inside the game right now at 40 seconds remaining. Asutilia will shoot 2 from the free throw line. Pasok ang unang tira. So coach, 3 puntos na lang. Ano ang nafe-feel mo as we end our second quarter? So dapat hindi magpabaya dito yung Basud partner. Kasi yun ang nangyayari sa kanila, nararatel sila dyan sa trap na yan eh. So kanina pa natin sinasabi dito nga ano yung magiging adjustments dito ni Coach Roderick when it comes to this trap. Kanina na nagawa na nila ng nagawa na nila ng paraan eh. So yun dapat ang gawin nila yung easy quick inbound tapos yun yung nangyayari. Wala silang action dun sa mismong wala side ng bola. Oo, wala sila sa inbounding pa lang, wala silang kompletong play, di ba? Yes, medyo talagang ramdam nila ang pressure na ina-apply. Kung makikita natin, di ba? 3 guys naka-drop. So ano ang gagawin ng inbounder pag gano'n? Napakalayo na eh. So sa tingin ko dapat diyan ilapit nila ng konti and itong mga bigs nila patulungin nila dun sa baba kasi ang ginagawa nila pinapaabang nila sa baba. Ang gusto nila long pass eh. Long pass. Short passes ang maganda diyan. Kaya lang parang magiging ang tendency niyan coaches magkukumpul-kumpulan sila. Tama ba? Hindi naman masyado. Kasi yung one man pass away although short passes siya, hindi naman siya pinakamalapit eh. So ang kailangan lang natin diyan flash sa ball side yung guard, another sa kabila and middle yung big. So kung maka-form sila ng box formation, yun ang medyo malapit na pasa. So base sa observation mo, walang sistema yes, na pang-counter itong Basud yes, sa ganitong pagdating klase ng depensa. sa ganitong depensa. So kaya unti-unting lumalapit itong Mercedes. Kasi nakikita din ng coaches, sabi nga natin,
itong mga coaches nitong Mercedes hindi din basta-basta. Oo. This is coaches are comes from Ateneo basketball program. So alam nila how to play this kind of game. Tama, tama. Sabi ko nga sa'yo kanina, Mercedes is a well-coached team. Kaya, yon, it's taking effect right now. At ramdam na ramdam ng mga taga-Basud ang nagiging epekto ng kanilang pressure defense. Yes, partner. And also, just to add, itong mga coaches na to ng Mercedes, talagang they are sanay sila sa may sistemang kind of play. So, pag mga ganitong they are down, alam nila kung paano nila susolusyonan yan. So yun naman ang dapat i-counter nito ni Coach Roderick when it comes. So, doon lang sila doon sa pressure na yan, oh. Kasi last na laro nila, again, sabi ko nga, nanalo sila against San Lorenzo Ruiz team. Yung San Lorenzo Ruiz team was leading from the start of the ball game up to, I think, the third. Nahabol sila 6 minutes sa third quarter. Yes, itong Mercedes because of the system of defense na in-apply nila. So, kung ganito palagi, I think may posibilidad na maulit ang mga pangyayari. Oh! Sorry. Sorry pass ba yun o sorry receive? Mali yung pektos. Mali yung pektos ng bola eh. Mali yung pektos lang ng bola. And hindi na-anticipate yun ni Asut. Okay, so that ends our very exciting first half action. Ayan, 1-point lead na lang po ang lamang nitong koponan na masasabi natin nakakasarili. Dahil nasa home court sila ang koponan ng Basud against dito sa dayong Mercedes. So again, ito po si Kapa Morgan kasama si Coach Paul Sepe para sa Ako Bicol Cup Camarines Norte. Magbabalik po kami. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List,
marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maypangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maypangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Ayan, balik po tayo dito sa loob ng Basud Sports Complex kung saan matindi ang nagiging bakbakan ng dalawang kupunan, ang home team ng mga nakapula against itong mga naka-orange na Mercedes team na unti-unting humahabol, at sa pagtatapos nga ng ating first half ay meron na lamang isang kalamangan itong hinahabol nila na home team na Basud. Kapa Morgan po, kasama si Coach Paul Sepe para po magbigay sa inyo ng aksyon ngayong gabing ito dito po sa ating day 3 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Once again, magandang gabi Coach Paul. Yes, Kapa Morgan, magandang gabi po again sa mga late tuners natin dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte leg. Pasadaan muna natin, partner, yung mga highest scorers natin nung second quarter. We have 40 Mercedes, we have Lanzaderas with 15 points, and number 7 for Basud, Bardecho with 11 points, partner. Ayun, so sige, magko-continue kaya yung puntusan na ganyan. Sige, aalamin natin. Eto, kakaumpisa pa lang po ng ating third quarter, wala pang isang minuto. At ayun, gusto na kaagad magparamdam itong si Ojimel Ojerio, challenging Carrascal and Lanzaderas. And he was fouled, kaya eto, nasa free throw line siya. Missing on the first one. Again, ang Ako Bicol Cup Camarines Norte ay hatid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. Napapanood po tayo online sa Ako Bicol Online TV, Representative Saldico Facebook page, at sa Ako Bicol Cup or Ako Bicol Party List page. And siyempre paki-like na rin and subscribe sa ating YouTube channel. Ayan, padami na ng padami po ang mga nagsusubscribe dyan. Baka ikaw na lang ang hindi, para updated ka sa mga latest na kaganapan dito po sa Ako Bicol Cup. So paki-subscribe po sa Ako Bicol Cup sa YouTube channel. Right now, it's Mandak at nag-a-apply na rin, Coach. Ano na observan mo, Coach? Iyon, partner. So sa tingin natin, maganda itong adjustments itong Basud. So sila naman ngayon, partner, ang tumatrap dito sa kupunan ng Mercedes. Tingnan natin kung ano magiging reaction nila dito sa trap na to. Talagang easy lang para kay Harold Lopo ang ganong klase ng depensa. Sabi niya, kayang-kaya ko yan. We'll see kung magkukontinue o magpapatuloy yan. Fabricante, mid-range jumper, nope. Nag-agawan si Carrascal at si Ojerio, pero the ball went out of bounds. It will be, eto na nga, ang mga taga Mercedes. Pull-up jumper ni Jericho Mandak. Mintis, eto na si Salcedo Jr. with the ball. And a 3-point bomb, wala. Rebound pa rin ng mga nakapula. Ojerio gives it to Fabricante. Fabricante hesitates. Ganon din si Salcedo Jr. Alam ni Barbecho ang oras ay para sa kanilang shot clock ay kinakapos, kaya bigla na lang binitawan ng bola mula sa 3-point territory. Overpassing naman doon, partner, itong kupunan ng Basud. Yung may mga patira na hindi nila binibitawan. Missed shot from the corner from JP Lanzaderas. Right now, ayan, si Barbecho was fouled while making that jump shot. It will be called on Jericho Mandak. 48-46, dalawa lang po ang hinahabol ng Mercedes. Kanina, umabot niya ng double digits. At ayan, pasok na pasok ang unang tira ni JV Barbecho. Maliit lang or ano lang siya, short lang siya, mga nasa 5'5", pero matikas ang pangatawan. At nako, talagang walang takot kung sumagasa. Ayan naman, wala ding takot si Jericho Mandak for 2. What a gutsy play on the part of Jericho Mandak. And eto, meron din tayong report mula sa ating magandang kasama dito na si Miss Barbie Floriano.
Miss Barbie, pasok. Ako ay nagbabalik at kasama ko ngayon ang isa sa mga coaches ng Team Basud, si Coach Silvano Hilaw. So hello po sa iyo, Coach. Gitgitan ang laban na meron po tayo ngayon. Anong mga adjustments ba ang gagawin ng Basud sa mga susunod na quarters? Kasi nakita namin na binibigyan kami ng trapping. Kailangan ibalik namin sa kanila yun para maka-adjust kami, para mabilis yung mga bata. Kasi lalong bumibilis yung kabila, kailangan namin mag-adjust din. Pero the same lang yung depensa. Yung trapping, pag-iigihin lang namin. Yun ang pinaka, ng main coach namin. Tsaka yung tiwala sa isa, tsaka yung kung sinong open, mabilis yung bola. Walang masyadong dribble. Passing lang, diretso, then bantay agad. Ganun. Alright, Coach, may nais ka po bang batiin, pasalamatan, or i-shout out? Go ahead po. Shoutout sa lahat ng mga taga-Basud, Camarines Norte. At dun sa mga nag-gold medal sa palarong pambansa, mga athlete ko, shoutout sa inyo lahat, sa pamilya ko, at sa Basud National High School, kay Mayor, sa lahat ng mga taga-Basud. Yun lang. Thank you so much po, Coach, and good luck on your game. That's the latest for now. Back to the panel. Ayan, maraming salamat, Miss Barbie Floriano. Tumabla na tayo kanina, pero right now, nakakalamang na naman uli ang mga nakapula. Pero nasa mga taga-Mercedes ngayon ang bola. Harold Lopo. And that pass to Mandak was deflected by Barbecho. At naku, pinuwersa na naman doon ni JB Barbecho ang tira. Sa tingin mo, Coach, tama, pinuwersa niya ba? Yun nga, partner, ang sabi natin kanina ito kay JB. Dapat matuto siya mag-control, hindi lagi mapipilit niya yung mga ganung situation. Single, double coverage niya on him. Dapat hanap na siya ng mapapasahan doon. Also, on the building is a player of Converge Fiber Xers, Justin Arana. Nandito yes. si Justin. Oh, ayan nga. Andyan. Nanonood nga si Justin Arana. Alam mo kung nandito siya ngayon sa taga-Basud dyan eh. Yes. And itong Team Basud ay yung dati niyang kupunan dito. Champion team sila nung naglalaro pa dito si Justin Arana. Ayun. Bakit kaya hindi nila kinuhang guest import? O ang hindi pwede, hindi papayagan ng PBA. Kontrata sa PBA. Oo. Pero he's here to support his team. Fabricante. Bang! Kailangan lang talaga na mabigyan ng play itong si Fabricante. Yes, partner. Pero ito, maganda rin yung mga play na pinapakita ng mga taga-Mercedes. Nahirapan doon si JP Lanzaderas on that particular play. And the ball will go to still be their ball. Pero pinalitan na muna si JP. Pinagpahinga. At ipinasok yung kanyang mas matandang brother na si sino nga yun? Nakalimutan pangalan. That's It's Gerald Lanzaderas. Ojerio, pinapuwersa. Nakawala ang bola, pero mananatili sa kanila. Yung napatawa doon si Fabricante, partner, hinihingi na yung bola eh. Oo. Alam niya, kain niya eh. Oo. Ojerio, nahirapan sa depensa nito si Gerald Lanzaderas. And the ball went out of bounds. It will be Mercedes ball. 56-53. Tatlo lang po ang inahabol ng Mercedes. Again, kanina tumabla na yan. Jericho Mandak to Gerald Lanzaderas. And yes, it's good. Isa na lang. Fabricante, double teamed. Nawitawan ng bola. Nasa mga taga-Mercedes na ngayon ang possession. Gerald Lanzaderas! Back-to-back hits from the veteran, 37-year-old Gerald Lanzaderas. Ang ganda naman yung palitan na ng magkapatid. Yes, pagod na si JP at ayan si Utol niya, fresh na fresh. Tumakada ka agad ng dalawa. Sabi niya, brother, ako naman. Oo. Pagod ka na eh. Oo. Sige kuya. So, ganyan lang, partner. Lamang na ang Team Mercedes ng isa. Ha? Lamang na, Ay, partner. oo, lamang na nga. 57-56, kaya napatawag ng timeout itong si Coach Roderick Quinones.
That's 7-0 run, partner. Yung tinikada nitong Team Mercedes dun sa sequence na yon bago tong timeout na to. Kaya minsan, alam mo partner, minsan pag nakakita ko ng medyo matured na o mas matanda na for this level of games dito sa Ako Bicol Cup, parang sinasabi ko, kaya pa ba nito? Kaya pala, nandyan yan, it's because kaya pa niyan. Kaya pa niyan. Oo. And may role na dapat siyang punan dyan sa team. Tama. Hindi man kumana ng score yan, magiging role player yan. Barbecho forcing the issue once again. Na-rebound ng kanyang kakampi. Bilawan! Binitawan! Pumasok yon. Jericho, Mandak. To Ramos. Ramos fires. No. Ayan naman. From the corner. Wala. It will be Basud's basketball. Sayang yung tira ng number 24 Kian Asutilla from the corner. Muntik nang pumasok. Pero ito na naman ang mga taga Basud with JV Barbecho. Binigay kay Tagalog Jr. Tagalog Jr. pumunta sa paint. Inilabas ulit ang bola kay Bilawan, but Bilawan was called for a traveling violation. Yon, partner, medyo na-excite naman doon si Bilawan with that ball fake. Kala niya kakagat si Mandak doon sa ginawa niya. So alam ni Mandak yung gagawin niya eh. Gerald Lanzaderas forces the shot. Fast break. Good transition play on the part of Basud. And that's Barbecho for the finish. Asutilla. Binigay kay Lopo. Lopo hesitates to shoot, but gives it away. And that's a 3 for Harold Lopo. Grabe yung kumpiyansa, partner, ito ni Harold Lopo. Kanina pa yan, partner. Tama yung observation mo. Akala ko nga hindi niya na itatira. Pero talagang parang tineknikan niya lang yung kalaban na nasa unahan niya. Kumbaga, he fooled the opponent. At ayan, once again, we're taking a look at Daet or Camarines Norte's pride, Justin Arana. Yes, partner. Native nitong Basud of Converge, isang team sa basketball PBA. Ito na naman! Tumatakbo ang mga taga Mercedes from Kamal to Lopo. Ayan na naman yung trap, partner. Back-to-back hits for Harold Lopo on this pressure defense na ina-apply nila. Lamang na po ang Mercedes, mga kasurog. At 2 minutes and 13 seconds na lalabi sa ating third quarter. Yun ang sinasabi natin, partner, kanina. Every time they made the basket, tumatrap sila. So yun ang dapat tingnan nitong Team Basud rather. Kailangan nila tingnan yun kasi very sneaky yung mga guards nitong Team Mercedes when it comes to trap. And nag-take effect naman yung trapping na in-apply nila at the early goings of the third quarter. Yes, partner. Yun nga lang, hanggang sa ngayon, wala silang pang-counter dito sa ina-apply naman ng kanilang opposing team. Yes, partner. Yun ang, ano sa tingin mo, Coach? Ako sa tingin ko kasi parang they need to find a way to counter this Yes, they need to pressure. find a way para maibaba yung bola na yan. Kasi kung mahihirapan sila na mag-execute ng play once na yung pressure na yon is hindi matanggal. Dito pa lang nga sa front court, nahihirapan na sila, pag nando na sila sa court nila. At yun na nag-create ng 4-point run kanina. 4-0 run. And buti na lang naipasok pa yun ng mga taga Mercedes. So it's now a 5-point lead. So halos ganito rin yung nangyari sa unang laro ng Mercedes against San Lorenzo Ruiz na
nilamangan ng San Lorenzo Ruiz sa una, pangalawa, even sa pangatlong quarter. Pero nakahabol sila because of this system na ina-apply nila. Lalong-lalo na sa depensa. Yes, partner. So, titingnan natin ngayon kung ano na naman ang magiging adjustments itong Team Basod. Sabi mo nga, maganda yung adjustments nila coming in the third quarter. They are trapping, pero hanggang ngayon hindi natin nakikita ulit yung trapping na yun. So, sila naman ngayon ang tinatrap. Grabe talaga, ka-physical itong physicality ng larong ito. Tagalog Jr. was fouled while trying to gusto nang tumawid sa half court para maiwasan yung 8-second violation, and he was fouled. Yes, partner. Pero kung mapapansin natin, ang kagandahan nito, partner, although lamang yung Mercedes ng 4, yung mga main guys nitong Basod nagpapahinga in the likes of Fabricante, Bilawan, nasa labas. Good observation, coach. Ang mangyayari dyan mamaya, mukhang ibubuhos nila sa fourth quarter, partner. Tama. And sana meron pa ring bala itong mga taga-Mercedes. Pagka dumating ang panahon na ibinalik na yung mga key players nitong Basod. Missed shots for Mercedes. Now it's Jacinto. Lab pass sana from Barbecho to Osorio. Pero nandoon si Ramos. Okay, so ngayon naman sa sequence na yun, hinatak naman ngayon Barbecho, yung dating dinediretso niya. Oo. Ngayon naman, yun nga, sabi nga, decision making, that will be a key factor here. Tama. As a basketball player, dapat yung quick decision ay nandun. Lalo na sa mga pressure games, ano? Yes, partner. Kasi pagka talagang nag-hesitate ka, doon nagkukos ng mga errors. If I'm not, correct me if I'm wrong. Yes. Hindi ako coach, pero siyempre, based on my humble observation din. Well, normally, partner, gano'n naman talaga. Basta 50-50 ka dun sa decision na gusto mo mangyari. It creates turnovers minsan. Kasi dapat on point ka eh. So, as a player, sabi mo nga kanina, kung basketball player ka, dapat nagpa-practice kayo, yung sistema. Tama. And pag alam mo na yung lahat, on point dapat. Kung gusto mo ipasa mo talaga. Tama. At I like what you've said kanina off the mic, na hindi makukuha sa guhit-guhit yan. Yes. Pinapracticean talaga yan. Yes. Para makuha yung sistema. Yes, partner. May, kumbaga, on hand. Kasi doon kayo dapat magkamali eh. Oo. Tapos doon nyo din mariresolbahan yan. Oo. Look at this now. Oh! What a follow-up of his own miss. Ojimel Ojerio. Ayan na. 15 seconds na lang po ang nalalabi sa ating third quarter. Halos hindi ko na mamalayan yung oras. Kala ko nga, partner, fourth quarter na eh. Third quarter pa lang pala. Grabe yung intensity na itong mga batang to. Grabe. And kahit doon sabi natin, medyo yung Mercedes is yung medyo mas matatanda. Pero sumasabay sila dito sa mga bata nitong Team Basod. Hindi ko ine-expect yung magmula kaninang game 1 natin. Until now, hindi ko ine-expect na ganito magiging ka-intense ang mga laro natin sa ating day 3. Kaya nga, partner. Pangalawa pa lang to dahil mamaya meron pa tayong Daet versus itong San Vicente. Okay. Baka mamaya, partner, magwala na tayo dito. Grabe, wag naman sana, wag naman. Ganyan po ang Ako Bicol Cup. Napaka-intense, napakaganda ng mga laro natin dito sa Ako Bicol Cup. Harold Lopo for 3! Nope! Follow up! Ramos! Good! Barbecho forcing the issue once again. And hindi na aabot yung tirang yun ni Romero rather. So ayan, sa pagtatapos ng ating third quarter, nakakalamang po ng 3 ang kanina nalalamangan na Mercedes kontra dito sa home team na Basod. Dito po sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Third day pa lamang po ito
Grabe naka-intense. Parang feeling ko nga championship. Kasama niyo po kami, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe, giving you the best play-by-play and analysis of the action that we can give you. Sana po masaya kayo sa presentation namin. Sana nagugustuhan nyo. Yes. And kung nagugustuhan nyo naman, paki-message na lang kami. May Gcash po kami. Sabay ganon. So partner, anuhan ko lang, let me just, may nagpapa-shoutout daw. Sige, sige. Sigma Lambda P, I think the anniversary nila ngayon. Sinabi sa akin kanina ni Coach Gabriel Catolico ng Team Mercedes nung pagdaan ko. And also, sa mga taga-Iriga, hello po sa inyo. Happy viewing sa lahat. And that's Eric Bernales nag-text sa akin. Sabi ko, from Camarines Orleg, hello sa inyong lahat from Cam Norte. So, I think, ano pa lang to? Cam Norte pa, may Sursugun pa. So, napakadami pa. Oo. Tama. And right now, we're into the fourth and final quarter of this ball game. Intensified ball game that we're having. So medyo pahinga muna tayo sa intense. Pasadahan natin yung mga higher scorer natin doon sa quarter na yon. We have for Basod, we have Barbecho with 14 and we have Ojero with 14 also. And also, eto, mukhang masasabi ko na binubuhat nito ni Lopo itong Mercedes with 21 points, partner. Si Lopo na yung highest pointer natin. Kanina si JP Lanzaderas. Oo. And narinig tayo ng JP. Kulang baka mo ang puntos ko. Ito, dagdagan ko. It's another 3-pointer. No, it's a long 2. Ano? Long two, partner. Sorry. That's a 3-point shot. Numero 1, Franz Aceron. Mukhang ngayon lang ipinasok itong si that's Ramirez. Ramirez, I'm sorry. That's Alan Ramirez. Siya kaya ang magiging magic bunot nitong Team Basod. Tama, so, magic bunot. Early addition siya. Late siya pinasok dito sa game na to. Ngayon lang halos. Oo. And he's defending well against Jericho Mandak. What a fadeaway shot. Pero malakas yung tira ni JP Lanzaderas. Now it's Ramirez to Barbecho. Barbecho finds Ojerio. And that's a nice shot from Bilawan. Ian Bilawan. So yun ang sinasabi natin, partner. Third quarter, nagpapahinga to si Bilawan and si Fabricante. So titingnan natin ngayon, partner, kung ano may contribute nila dito. Oh, that one will hurt! Basud! 3-pointer made by Brian Camallia. Ayun na naman, partner. Ito, napapansin ko, hindi nare-recognize nito ni Ojero si Fabricante inside. So, kanina pa humihingi ng bola. At ayan, nabigyan na nga. Oh, look at that. Minama lang itong veterano na si JP Lanzaderas. May Fabricante. So, it's just a 1-point lead, partner. 74-75. Almost 2 minutes gone by sa ating panghuling quarter. Matindi ang bakbakan. Matindi ang tirahan. Magandang tira yon para kay Fabricante. Nakabalik sa kanilang kalamangan. 76-75. Lanzaderas launches a 3. Wala. What a crossover move by Berbacho. And what a shot by Ojimel Ojerio. And listen to that crowd, partner. Yes. Grabe yung 6-man nitong. Listen to the roar of this crowd. Parang talagang championship game lang. Ayun, talagang grabe ito palang
hindi ko inaasahan itong Bilawan na ganun ka-intense din maglaro. Ano? Yes, partner. Kanina nakita ko siya talaga. Umpisa pa lang ng ano, parang malamya yung ano niya, yung datingan. Kasi hindi siya yung tipo ng may pangangatawan na ano, na pangbangbangan talaga. Pero look at him. Grabe yung hustle niya. Pero na-foul niya itong si Lanzaderas. At ayan, kumonekta sa free throw line. Papasok ngayon ang isa pang veterano, si Gerald Lanzaderas. So dalawang Lanzaderas po ang nasa loob para sa Mercedes. Ayun na naman, si Ian Belawan. Good finish. Harold Lopo for 2! Iba? Yun Iba ang rin, kanina Lopo. pa, partner. Dapat nilang mas top to si Lopo kung gusto nila yung lead na yan is mapa sa kanila kasi Lopo is taking advantage, partner, of that sag defense kasi sumasag sa kanya yung depensa eh. Ang maganda kay Lopo pagka explode siya papapasok at nakita niyang merong depensa, he can easily pull up for that jump shot. Yes, partner. And nakikita naman natin kung gaano siya ka-confident with those pull-up jumpers. Yes, I know. Kita mo nga sa body language eh, yung pumpusure talaga ni Lopo, grabe. Tama. And I think hindi siya naglaro nung unang laro. Hindi ko na-recognize itong si Lopo eh. So malamang bagong player ito ng Mercedes. Ayan, yung mag-utol. Ayan na naman si Lopo. Another jump shot. Short lang on that one. The rebound ni Timaho. At ayan na naman si Ian Belawan. Grabe. Ang bumangga, giba, para dito kay Carrascal. Woo! What a game we're having here. I just hope na hindi naman nasaktan itong si Ian Belawan after that clash. Grabe yun, partner. Clash with the Titan na si Jason Carrascal. It is just a 1-point lead. Dikdikan ang laban, mga kasurog. Hold on to your seats. Pag kayong bibitaw. Punong-puno po tayo dito sa Basod Sports Complex. And hindi lang natin ma-check kung ilan ang nanonood sa atin online. Let me check. So gandang galaw, partner. Knockout play doon for Ramirez. That's Romero. Partner, gandang setup ng play, partner, sa inbound play. Grabe. So makita natin again, nasa Basod pa rin ang kalamangan. It's a 3-point lead now. 5 minutes, 58 seconds. Nasa kanila uli ang bola. Mga taga-Basod, nasa home team. I am trying to connect dito sa para mapanood natin. Ayan, mataas din yung nanonood sa atin. Nasa 1.5. So shout out po sa lahat ng nanonood sa atin online, lalong-lalo na dito lang particularly sa page ni Representative Saldico. Oh. May violation sa inbound nitong si Ojimel Ojerio. That's a turnover, nakaapak sa linya, partner. Oo. Gerald Lanzaderas to Mandak to Lopo. To JP Lanzaderas and the fadeaway. Wala. Berbacho. Kaagawan. At ayan na nga. Oh! Nag-akala si Lopo na si Lanzaderas yung sumusunod sa kanya. Pero ito, nasa kanilang naman uli ng bola after that miss. Masyadong mabilis ngayon ang mga pangyayari dito. Heavy defense being applied now by Mercedes. And it's going to be their ball, their possession. Grabe yung sequence na yan. There's no need to hurry dun sa possession na yan, partner.
sana tinawid lang nila yung bola na yon and then execute their play. Tama, tama. Pero let's get a breather here. Shout out po kay Jenard Pimentel. Ayan, Jenard Pimentel who's watching right now. Maraming salamat po, sir. Jenard Pimentel. And shout out sa mga taga San Fernando, Camarines Sur. Also from Gary Vasquez. Shout out to Bong from Owell. Okay, sige. So maraming salamat po sa mga nanonood sa atin online. We have 1.4 viewers online dito lang sa page ni Representative Saldico. Again, we're also live at Ako Bicol Online TV and Ako Bicol Party List Facebook page. Ayan, hold on to your seats. Para sa mga taga Mercedes and ganoon na rin para sa mga taga Basud na grabe yung contest. Ibang klase. So sabi mo nga kanina, partner, parang championship na. Oo. Itong game na to. Jericho Mandak balik kay Harold Lopo. Mandak fires 3. Nope. Rebound. Ojerio. To Romero. Romero against Ayan na. Dinidikdik na pa ilalim ni Ojerio. Gets it. His own miss. They keep it alive. Nakuha ng mga naka-orange yun. Takbuhan. Romero ang nagwagi. Salcedo Jr. to Barbecho. Barbecho finds Fabricante from the corner. Nope. Eto na naman si Lopo for the rebound. And for 2. Using the board. Although challenged by Salcedo Jr. pero iba. Grabe yung kumpiyansa talaga. Iba ang kumpiyansa. Iba yung composure din itong batang ito. Harold Lopo is the name. 4 minutes. Partner, ganun lang. Isa na lang ang inahabol itong Mercedes. Oo. So it's anybody's ball game. Yan ang madalas nating sinasabi pagka ganito yung mga sitwasyon. Barbecho from the corner. Pumunta sa gitna. Itinapon ang bola. Na-rebound ni JP Lanzaderas. Anong gagawin? Ipapasa. Oh! What a shot by Ramos! Walang nagawa si Romero at si Salcedo Jr. At ayan, balik sa mga taga Mercedes ang kalamangan. Salcedo. Oh. Romero fires for 3. Wala. Lopo. Naagawan ni Romero. Balik kay Romero ang bola. Galing kay Ojerio. And that's good. What a team play. Partner, di ka na umiimik dyan. Grabe. Nakita mo yung palitan na yung partner. Natulala ako, partner. Lanzaderas, JP missing. At the ball went out of bounds. It will be Basod's ball. 84-83 lamang sila ng isa. 3 minutes partner. and 6 Dito seconds. sa game na to, walang gustong magpatalo talaga. Talagang yun ang nakikita talaga natin at nararamdaman. Yung mga 50-50 chances yon, mga 50-50 balls talagang kung gusto talagang, kung baka nga may dumay pa dyan mamaya eh. Grabe. Look at the crowd. Ayan, halo-halo po. Pero on this frame, halos mga youth yung nandito. Okay, inbound play. Bilawan, may tanga na ng bola against Jericho Mandak. Double team. Oh! What a sensational shot! And a gutsy move for Bilawan. Importante to, importante. Jericho Mandak, merong foul from Bilawan. Both teams are nararamdaman na natin yung urgency to score and score. Yun naman talagang kailangan nila. Diba, yes, partner, pero giving this, very manageable pa yan. Talaga, no need to hurry for team Basud doon sa sequence na yun.
Tama, kung ikaw ay Team Basod, you have to maintain your composure dahil thinking na ikaw ang nakakalamang at this point in time. Number 16, Lorenzo. Misses. Barbecho now for Basod. Has the ball against Jericho Mandak. Naiwan si Mandak. Pero natapyas yung bola ni Mandak kaya it will be Basod's basketball after the timeout. Woo! So ayun, partner, tingnan natin ang magiging adjustments dito ng both teams with this score 86-83 in favor of Basod. 2 minutes 16 seconds. It's anybody's ball game. Tama. So again, sabi nga natin, for Team Mercedes, well decorated yung mga coaches. Tingnan natin kung anong adjustments. Pero dito, kung nakikita ko, dito sa Team Basod, mas eager yung mga bata dito sa panalo na ito. Kasi sabi nga natin, coming from Alos, gusto nilang bumawi dito sa game na ito. Samantalang ang Mercedes ay nakasungkit na lang unang panalo against San Lorenzo Ruiz sa kanilang last outing. Pero hindi natin napipilian sa kupunan ng Mercedes na basta na lang ibibigay itong larong ito. Yes, partner. So, it's anybody's ball game. Sa tingin ko, kung sino yung magkakamali dito sa mga crucial minutes na natitira, yun ang may posibilidad na umuwing luhaan sa gabing ito. Yes, partner. So, ayan na naman yung inbound play kanina. Napakaganda ng inbound play na yan, partner. So, nakaka-play kanina pero linabas lang nila ang bola. Oo, kaya nilang pag-konsumo na ng counting minuto or segundo. Bilawan was called for a traveling. Good call on the part of the referee. Yes, partner. It's a bad thing naman dito kay JB Bardecho kasi pinick up niya kaagad yung dribble niya. So, wala pa naman masyadong pressure doon eh. So, intay lang sana siya ng screen doon. Go hard to the basket, pero pinick up niya kasi. Kaya nahirapan din si Bilawan with that kind of pass. Pow! Muntik lang pumasok yon. It could have been a 3-point play opportunity for Jericho Mandak na kailangan nila dahil nga nalalamangan sila ng 3. Yes, partner. So, very crucial free throws to for Mandak. Kung makapasok to, just a 1-point lead and one stop sila. So anything can happen, partner. At naipasok na ni Mandak ang unang free throw, coach. 84-86. 1 minute and 54 seconds remaining. Ako Bicol Cup Camarines Norte, day 3 with yours truly, Kapa Morgan and Coach Paul Sepe. Ayan na, ang pressure defense na naman ng mga taga Mercedes. Ojerio! Almost traveled there pero maganda rin yung kanyang footwork. He managed the action kanina at the ball went out of bounds. It will remain with the home team Basod. They need to score dito, coach. Yes, partner. So this is a crucial possession dito for team Basod. So, tingnan natin kung anong gagawin ng Team Basod dito. Oh, yon. Yung mga mistakes na yan, coach, yan ang very crucial. Sabi ko nga kanina, sino magko-commit ng mga mistakes na yan on this crucial part of this ball game. Sorry, miss on the part of Flores. No need to hurry, partner. No need to hurry. Rebounded by Lopo. To Ramos, to the veteran guy, JP Lanzaderas, to Lopo. Balik kay Ramos and he was called for a traveling. Very crucial mistake. Turnover after turnover, partner. Doon sana sa sequence na yun for Team Basod, no need to hurry for JB Bardecho, partner. Sana hinatak niya, run the play. Both teams are committing costly mistakes. Yes, partner. Romero loses the ball. Ito na. Mandak. And he was fouled. He could have passed the ball to Harold Yes, Lopo. partner. Nauuna na si Lopo eh. Oo.
Oo, tama. At mas maganda yung position sa kanya. Pero siguro hindi na niya nakita yon. All that he's after is for the foul. Yun ang inabol niya. Good thing. Foul siya. Oo. That's a penalty for Team Basud. And I think that was another continuation play. Tama ba? I think, pero sa tingin ko, partner, Mas maganda, naipasa pa rin niya kayo. Sigurado, oo. Oh, look at that. He missed. Sayang yung opportunity. But anyway, may chance pa rin naman na tumabla dito sa kanyang huling tira sa free throw line. Jericho Mandak. Lopo. And di ko na marinig. Puro naiyawan. Grabe yung crowd dito sa Basud. Grabe yung agawa ni Lopo at saka ni Bilawan for battling for the rebound. And medyo nagkakaroon ng konting diskusyon ng dalawang kampo. Ano ba ang call ng mga referees natin? So it will be reviewed. The last action will be reviewed by the referees. Yes, partner. Kasi tinawag ng referee kickball eh. Oo. So di natin alam kung kanino. Tama. So this is a crucial possession for both teams. Kung ano sa tingin mo, coach, kung mapupunta sa mga taga Mercedes ang bola, ano ang mayroon silang chance na makalamang sa larong ito? Yes, partner. So this is kung mapupunta sa Mercedes, this will be a blob, baseline in out of bounds play. So gawin nila yon. Pag wala, inbound lang nila yung bola, stick to their system, gawin nila kung ano yung play na gusto nilang mangyari dito sa possession na to. That's 57 seconds. Hindi man nila ma-shoot yung bola na yan, at least they could stop pa rin. On the other end, they can shot 8 seconds on the shot clock. Pwede pa naman sila umi-stop kasi makakabalik pa sa kanila yung bola na yun. Pero as much as possible, kung gusto nila ng quick shot, doon na tayo sa quick shot, then one stop for them. For Team Basud naman, dito kailangan sila umi-stop talaga. No choice sila. Kung halimbawa, what if kung Basud naman yung may possession? Kung Basud naman yung may possession, ganun pa rin. No need to hurry. They're up by 1. Again, kagaya nga nung sinasabi natin kanina, there are 2-3 possession na nagmamadali sila dun sa possession that resulted to turnovers. Pero it will be Mercedes ball. Yes, partner. And Lopo making that one count. It's 87-86. Lamang na po ang Mercedes. Under a minute to go. Partner, they have fouls to give. Kung makikita mo, kung na-remind yan ng coach nila, they have fouls to give. Tama. Barbecho finds Fabricante. Wise decision on the part of Barbecho. Wise decision on the part, para sa akin, wise decision on the part of Barbecho, giving it to the posting Jefferson Fabricante. Yes, partner. Good thing doon. Hindi pa sila penalty. Oo, tama. Now, ito, dapat honest defense. 34.3 seconds remaining. Oh, it's JP Lanzaderas with the ball now. And Harold Lopo was fouled behind by Bilawan, who's now on the floor suffering a cramp. Sana naman cramp talaga kasi inawakan niya yung tuhod niya kanina eh. Yes, partner. This kind of situation is yun na ayaw natin nakikita sa mga players natin dito sa Ako Bicol Cup. Ganon ka-intense yung laro natin pero wag naman sanang to the point na merong ma-injured tayo. No? Yes, partner. Kasi humahawak siya sa tuhod eh. Oo.
I just hope na cramp lang talaga at hindi yung tuhod niya yung na-twist or something. Yes, partner. I think it's gonna be okay. Oh. Ayan. Oh, so sige. I guess it's going to be fine. Yes, partner. Nailalakad niya pa. Nilalakad niya. Maayos. Medyo Pero that's a crap lang sorry. siguro. That's a sorry pass on Ojero. Yun ang mga delikadong pasa yun eh. Anyway, ano yung last sequence natin? That's a foul. That's a foul called on Bilawan to the receiver na si Harold Lopo. So right now, he will have a chance na madagdagan pa yung kalamangan nila. At 24.7 remaining. Ayan. Nakita natin, nasabi natin kanina na this guy is really composed but right now he's being tested sa free throw line. Yes, partner. So, dito na matitest talaga yung composure na kanina niya pang pinapakita sa atin. Oo. He should make this one. Both free throws were missed. And right now, nasa kay Ojerio ang bola. Fabricante with the ball. Stops. Finds Ojerio. And he was blocked. He was rejected by JP Lanzaderas on that very crucial shot he was trying to make. Yes, partner. Mama, gumagawa ng mama decisions. Yun ang kagandahan dito kay JP Lanzaderas, partner. So, again, that's a good block on the part of Lanzaderas. But again, kagandahan dito, may timeout with 11 seconds left with just 1 point lead dito nito ng mga taga Mercedes. Anything can happen. It's still anybody's ball game. Yes, partner. So I think dito na it will boils down talaga. Ito dito. na yung matetest naman yung coaching. Yes, partner. Anong magiging tactic ng pupunan ng basod dito sa possession na ito. So this will be a blob, a baseline inbound, out of bounds play dito para sa mga taga-Basod. Tingnan natin ang magiging resulta. Kapit na, mga taga-Basod! Kapit kayo, mga kasurog. Ito na. A baseline throw-in. Romero. In heavy traffic. The ball went out. Kaninong bola mapupunta? Still with Team Basod at 7.1. Barbecha! Oh, what a clean steal! It will be Mercedes who will take home the win. What a game! Grabe. Grabe yung sequence na yun, coach. So, we're sorry to say, pero madadalawahan na ang talo itong home team na Basod. And Mercedes will take home their second big win dito sa ating elimination round ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Coach, anong masasabi mo? Basod started really well, really started strong, 9-0 run kontra sa nanalo ngayon na Mercedes. Well, Kapa Morgs, dito na natin masasabi na ang bola ng basketball bilog talaga. Tama. Kasi, partner, hindi yan sa kung sino ang unang nag-start ng maganda. Ang tinitingnan natin dyan is the totality of the game.
kung sino yung mas composed na team, kung sino ang mas well-prepared na team, sila talaga ang kadalasang nananalo. In this part, with that veteran presence ng mga taga-Mercedes, yun talaga ang nanaig dito sa larong ito. Labanang bata kontra mga veterano. So ang nanaig, ang veterano. Ang dami kasing chances ng Team Basod kanina. Diba? Sabi ko nga sa iyo, Coach, decision making. This will be a big factor here sa game na ito. But again, like sinabi ko, kudos to these players talaga. Itong Team Basod, this will be a bright future for these kids or these players. Tama. Yun lang, decision making. There's a lot of turnovers. Nag-pile up yun kasi. So yun lang yun siguro ang nakita ko na factor dito sa game na ito. They will learn a lot from this loss. Yes, partner. Again, naalala ko na naman dito yung sinabi ni Coach Peter Barcelon, walang talo. May mga natutunan lang tayo. Tama. May mga natutunan itong mga batang ito. And this goes down the wire, Coach. Yun talaga. Kita natin yung kalidad ng Mercedes players eh. Oo. Hindi talaga nag-give up hanggat walang final buzzer. Yun ang kagandahan. Sabi mo nga doon. kanina, hindi sa umpisa, Yes. but for It's how you finish. It's how you finish the game. And sabi ko rin kanina, under 2 minutes to go, na sino ang magkukumit ng mistake. Yun ang may chance na umuwi ang luhaan sa larong ito. Yes. And both teams naman, they committed both mistakes. Pero sa tingin ko, mas marami yung na-commit ng mistake nitong mga Team Basod down the wire. Yes, So, kudos pa rin sa kanilang kupunan. They played hard. They played really, really hard for their sixth man, which is the crowd na nandito ngayon para i-witness ang kanilang sanang panalo. Kaya lang naudlot dahil nga sa ayaw din talagang pumayag nitong nanalong team na Mercedes. Yes, partner. Okay, so we're just waiting for... ito na. Meron tayong... ito na, si Barbie Floriano with the Kasurog Best Player of the Ball Game. Magbabalik po kami mamaya sa third and final game ng ating Day 3 ng Ako Bicol Cup Camarines Norte. Diyan lamang po kayo. It was an intense match between Mercedes against Basud. But then, congratulations Team Mercedes for winning this ball game. And right now, beside me is our Kasurog Player of the Game, Harold Lopo, jersey number 8 with 27 points, 5 rebound, 4 assists, and 1 steal. So Harold, despite of having a close match, ano yung naging motivation mo para manatiling magpakita ng magandang performance? Unang-una kasi sobrang pagod namin sa practice. Yung sa puspos kami sa practice. Tapos, yung sa practice nga sobrang puspos kami. Kaya, Napaka-worth it naman ng inyong practice na ginawa at ngayon may pagkakataon ka para batiin, pasalamatan or i-shout out ang iyong supporters. unang-una, pinapasalamatan ko si Ama na nagbigay sa atin ng lakas, sa amin ng lakas. Sunod sa family ko, sa mag-ina ko, kay Nikki, tas kay Taki. Tapos, binabati ko rin pala yung mga friendly bowlers, si Pasibe, mga Kamsor, Nico King, kay Papa Ale, ay kay Papa Errol, kay Lot, kay Morillo, tas lahat ng sumusuporta sa Mercedes. Yun lang po. Thank you, Harold, and good luck on your upcoming game. Stay tuned, mga Kasurog, because we still have our final game for tonight. And this is Barbie Floriano, your courtside correspondent.